Iwalay muna tayo kasi papagupit ako. Mahaba na yung buhok ko eh. Maghanap lang ako ng pagpapagupitan dito sa taas. May barbershop kaya dito? Nailandia. Parang wala ah. Hirap dito pag wala akong pagpapagupitan. Handa tayo. Ano na dun eh, bilihan na dun. Wait, wala ata. Oh no! Ayun, meron. David Salon. Ito David Salon. Yung haircut po ba dito sinashampo rin po? After? Saan po? Kalista ka dyan sa akin. Marami bang naka-ano sir? Nakapila? Wala naman. Haircut po ma'am. First time dito? Opo. May gusto lang kami sa 30 minutes. Okay. Dad, let's wait for you. matagal pa ko tayo dito. Mga ilang minutes po mag-ante? 30 minutes. Sige po. So, ayun, mag-aantay pa tayo. 30 minutes daw. Nauna na. So, mag-aantay tayo ng 30 minutes bago magapitan. First time ko dito eh. David Salon. Shampoo muna. Sir. Papang. Sir? Mr. Ken? Oo, ano matanong? Sige po. Lumayas tayo, Wazzup. Sabi yung bakit ang mga. Galin ko muna yung waxer ah. Sige po ma'am. Wala like, import lang po kami. Anong oras kayo nagbubukas dito ma'am? Plus this, sir. Alas 10. Tapos Hanggang alas 9 ng gabi. 10 to 9. Opo. Ano palang pangalan niyo ma'am? Po? Ano pong pangalan niyo? Angela, sir. Ayun, shoutout kay Ma'am Angela. Ay, Matagal na po kayo dito ma'am? matagal na rin, sir. Kaya matagal na po. Medyo pala. Medyo. Kailan yung bigat ng kamay, sir? Okay lang po ma'am. Sige. Kaya mga kukulay, sir. May mga nagbablog rin ba na nagpapagupit sa inyo dito ma'am? Wala pa. Meron din po.
Hindi ko lang. Parang meron din. Meron. Okay, sir. Tara na po. Okay. Nasa video na po. Parang ba? Ito yung channel ko. Ito yung Facebook page ko. Saan yan, sir? Sa yung writing mo? YouTube? Oh. Okay. May ano ba kayo, ma'am? Yung parang picture kayo? Ay, sir. Sir? Pogi naman ng mga ito. Kaya kung pwede lang pati yung Kaya nga. Yung ganito na lang po. Ito po. sabihin na lang natin sa inyo. Sige po. Yung yun po sir, yun. Ito po.
Nag-lunch na kayo? Nag-lunch na ba kayo? Pati si sir? Hindi pa rin siya nag-lunch? Hindi ko lang alam, parang hindi pa kasi Parang ano, parang nakakatakot yung oras niya, parang nagugutom niya siya. ganun. Ay, ganun. Kakausapin ko sana kasi. Baka mamaya, ano, pangitan niya yung gupit ko. Mabait naman siya, ma'am. Parang nakaka-intimidate kasi. Bruh. Pero okay na sa inyo yung gupit niya, sir. Okay ma'am. Kasi from, matagal na rin kasi siya sa Philippines. Nag-Manila na din. Kapag mo ito. Kaya pa. Parang sanay na sa siya. Ayun, hindi kayo nagpupupit. Ano lang. Hindi. Pero di ba may babae rin atang nagugupit dito, ma? Dalawa. Day off na lang pero yung isa. Nasa San Carlos na lang kasi kulang ang So, dalawa lang yung nandito ngayon na nagugupit. Hindi naman nakakapagod na. ngayon, hindi masyadong. Madalit ka na ba Punuan kayo. Weekends ka na. Madalas tapos Monday. Monday. Akala mo parang ang Monday. Weekends na. Kahit ang trabaho ko masyadong Oo. sa parang yung decision ko siguro ang isip ng hindi ako papagawa ng sa Madam. Monday, marami din. Buti na lang Tuesday ako pumunta. Stay lang natin sa sir. Sige. Babalaw lang sila. Okay po. Ito, ano namin kayo, i-subscribe namin. Okay, sir, tara. Yep. Sasyan ko ba lang ulit, sir? Sige ba? Biyernes, Sabado, Simba, so marami po. College card, ha? Si Ulet yung kaya. Ano yun, ma'am? Everyday pasok nyo? Or may day off din kayo? May day off kami, sir, once a week. Once lang? Pero depende. Di before, sir, ha? May Every other day lang po sa Monday. And kasi may lumakas, nag-start na April. Okay. Nag-open na ulit. lumakas. Yung mga students. Oo, tapos nag-uwian na yung mga balikbayan na April kasi yun yung mahal na araw ata, ma'am. Ganun. Maraming bakasyon. March, April, ganyan. Ang Feb, hindi pa matalo. Tapos yung akala nilang magla-lockdown ng ano, after election. Yun pala hindi. Kaya naging pa na lang ba? Lagyan natin.
Tara. Sige. Punta rin dito sir, ano? Yung pala side. Ito yung side. Ma'am, tatanong ko lang yung sa ano, yung sa prices ng haircut. Kasi parang iba-iba yung price. Ba't ganun mo? May seniority kasi sila yung ano, pinatawag. Kasi yung second kasi, yung taas na sa kanya. Kasi siya yung nakaroon na dito. Ganun. Pero sa ano naman sir, sa gawa nila, may kanya-kanya lang sila technique, pero pare-pare sila ng training. Tataka lang ako, ba't ganun? Lagyan natin ng box. Sige. Okay yung box na nilalagay, guys. Anong wax yan, ma'am? Baby. Ayan, pakita ko lang. Ayan, no? Ayan. Yan, maganda siya sa kasi jujoba. May binibenta rin kayong ganyan, no? Meron sir, maliit. Maliit. Magkano yung ganun? 195. Try nyo siya sir, kasi pag ano siyang mahirap kasi mamuluto pa siya, hindi siya mabuhol talaga siya. Then sa pagganda naman po, sa pag-wash, hindi siya mahirap. Parang maganda nga. Okay lang po. Thank you, ma'am. Okay lang po. Tapos na, guys. Next time na lang. Ubusin ko muna yung wax ko. Sige na. Sige na. Thank you po. Ma'am. Thank you po. Thank you. So, tapos na tayo, guys. Hindi na lang akong level up. Sinundo na ako. Namimiss niya na ako eh. Ano sila, mother? Tapos na sila? Sorry na. Buti nga mabilis lang ako nagantay eh. Ano guys? Ano sa tingin niyo yung buhok ko? Pogi na ba ulit? Pogi na ba ako ulit, Beb? Pogi ka naman. Ano? Pakiulit? Pogi ka naman araw-araw. Shit! Ayan. So, dito na matatapos yung haircut vlog. Ayan. Let's go. See you sa next haircut vlog. Let's go. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene.